channel, it's me, your shining shooting silver. At kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to subscribe na. So, ayun, nandito ako for today sa Jollibee kasi mag-mukbang challenge ako together with my friend, Rose. So, ayan, we ordered some foods kasi I will answer some questions na I posted last time on my social media account. So, nag-post ako doon na nagpa-comment ako ng mga thoughts, random questions about certain things sa mga, mga friends ko sa Facebook. So, ngayon, i-answer ko yun. As in, very, challenging kasi second time ko mag-vlog outside the house and sa public place. So, I really need the confidence. So, ayun. Sige, mag-mukbang tayo while answering some questions. So, first question. Bakit wala akong jowa? From Danlin Danlin. Okay, bakit wala kang jowa? Siguro maybe masyado kang picky sa mga tao. Tapos, maybe there are persons na nagpapapansin sa'yo pero hindi mo sila pinapansin kasi you focus on your attention on one person which is maybe your crush, diba? So, kailangan kasi, kung gusto mo magka-jowa, you should entertain a lot of people then you pick the best one. So, yun nag-advise ko. Next. Sana magka-GF na si akong. So, baka isang Diwo. So, isa ka rin sa mga nagsasana all sa world. So, ganito yan. If gusto mo kasi magka-GF, you should, make a move na magka-GF ka. You look for girls na interested sa'yo or yung mga girls na interested ka. And then, hindi mo talaga dapat i-ignore yung mga blessing na dumalating sa'yo. So, you should face those person na pagdating sa life mo, para naman magka-GF ka. But, the right person will come on the right time. So, ayan, antay-antay ka lang. Next question. From J. Arsada. I-PM na ko akong question basig makahilak ang makabasa. Sige, nasa isang comment, sa isang post yan. Next. From Mark Javier, what if mag-collab ta one time in a song? If mag-collab tayo ng song, okay lang, pero ayoko kasi ng madaming issues. At saka, baka magalit yung mga jowains, mga develops dyan. So, maybe not now. Next. From Jen Salminaw, bakit green ang school uniform ng best? Okay, so sa mga hindi nakakaalam ng school ko is best college of Tulong. And the uniform is green is maybe because green symbolizes growth. So feeling ko, yun yung color ng namin ng school kasi green, growth ng each student kasi best college of Tulong focuses on the growth of the knowledge of the students. Next question. Just need some opinion. Worth it pa ba ipaglaban ang no-level relationship kung sa inyong sitwasyon puro lang away, selos, lood-lood? I mean, nakakasawak man po. Kapoy kaayon ng kita lang permi mag-adjust. From J. Arsada. So ganito yan. If you love a person, you don't need a label. Kasi, diba, if you love a person, love mo lang siya despite wala kayong label. And for me, opinion ko lang, kahit wala kayong label, it is still a relationship. And it is worth it ipaglaban if you really love that person. Kasi diba, hindi kayo makakapunta sa peak ng happiness if you are not going to face a lot of challenges and troubles regarding sa inyong relationship. And for me, if sige na lang luod-luod or sige tampo, selos, well, it's normal kasi nagsaselos yung ibang tao kasi love talaga nila yung tao. And then nagsaselos sila kasi love na nga nila. So, it's normal naman. Depende sa type ng selos. Pero talaga for me, it's worth it na ipaglaban if it's no label. If you really love a person. Kasi, sad pa na nag-risk ka nang wala kayong label na relationship kung hindi mo na naman ipaglaban in the end. So, yun ang yung opinion ko. Next question. What if na-fall ako sa chat friend na ako? From Jinky Fajardo, Monkel Para. Well, it's normal to fall sa mga tao na ma-encounter natin in life. Kasi, diba, yung mga ugali sila kahit chatmate lang. Well, siguro most of all naman din, nagsastart sa chat-chat. Tsaka doon tayo nakakall, diba? So, if you're going to
ask what if na-fall ka, it's okay kasi it's your feelings. It's normal. Pero advice ko lang, hindi ka muna mag-confess. Kasi minsan, madali tayo masaktan if magko-confess tayo agad kasi we don't know if it is one-sided love or friend mo pala yung tingin niya sa'yo, then what if mag-confess ka sa kanya kasi na-fall ka sa kanya, tapos para pala sa kanya is chatmate ka lang ganito rin. So, if you wanted to get to know more that person, chat lang kayo ng chat until na you feel na na-fall na din siya sa'yo. O diba, nag-fall kayong dalawa. O diba, there is where love begins if sa chat. Next question. Unsay feeling naka-brace? From Ronnie Francisco. So, feeling naka-brace, may sagabal sa ngipin mo na like, you cannot eat everything kasi it will stuck out on your teeth. Pero, try mo na lang mag-braces para ma-feel mo. Next question. Ayun. Kain pala guys, breakfast namin. Unsay editor app imong ginagamit to edit your videos? Editor app na, Silvana Juanico. ang editor app gamit ko is Vlogit at saka sometimes KineMaster. So, yun ang gamit ko for my phone. Next. Anong work ng mom mo at dad ate? Okay, for the information of everyone, broken fam po ako. I live with the grandmother ko lang sa aking mother's side. So, ang work ng mother ko is nasa Manila siya sa Department of Agriculture. Tapos, yung father ko is nasa Davao. Broken fam ako, pero ang work niya is meron kami basta building. Ayun. Next question. Pwede ba manligaw ha? Joke ra. From Jen Clark, Tabiling Hindi, Tele. kasi wala akong plano. Next question. Ipa-shoutout lang ming duwa sa akong amigo na si Bomber Bertuazo. Okay, shoutout kay John Clark Tabiling at saka kay Robert Mancheca. Tapos, next Unsay question. imong favorite anime from Robic Mark? Favorite anime ko is Wallflower. Kasi maganda yung story nun kasi apat silang handsome guys. Tapos may isang girl na hindi talaga napakita yung face niya kasi she was so pretty pala. Next question. From Nob. Love pa niyo si Ate Apple? Well, love ko kayo lahat. So, love ko kayong lahat. Okay. Next question. Asa ka nag-aadto pag wala ka sa akong damo? Ang bakit sa Okay, if wala ako sa dream mo, siguro pupunta ako sa mga importanteng lugar. Like school, house. Siguro ganon, hindi lang ako nakakapasok tayo sa dreams mo. So, I'm sorry kasi it's out of my mind. Charot lang. Anong secret mo po? Bakit maganda ka? From Barbie Foley. Okay, so hindi ko alam if anong secret ko. Pero, if to answer your question, fair skin lang yung aking skincare product na ginagamit. So, I had a vlog about it. So, yun lang yun. Tapos, siguro mga jeans ng mama ko. Hindi kayo jeans. Tagay. Next. Unsay maingon nimo nga crush ta ka? From Cyril Jan Mandagon, Lanistosa. Okay, those feelings is normal. Kasi, nagka-crush talaga tayo sa isang tao. So, if you're going to ask me ano masasabi ko if crush mo ko, I would say thank you kasi maybe I'm that na para i-crush mo, there is something in me na nagustuhan mo. Well, I am thankful for that kasi you admire me. And
Okay lang naman magka-crush, diba? Kasi ako, nagka-crush din ako. Then it became my inspiration, mga ganun-ganun. So if I was your inspiration, I would be very thankful. Next. Taga-asa ka ate. From in jailbreak. Okay, sa mga lugar ba ko ba? Sa Mulok ko. Mulok South Cotabato, near Jensen, 2P, and Carmel. Near lang ha, pero taga Palambos talaga. Next. Anong brand ng cellphone mo? Tapos anong editor ang ginagamit mo? So, ang brand ko ng phone ko is iPhone 7 and yung editor ko nga is Vlogger at saka Kindmaster. Next. Ilang taon na po kayo? I'm at legal age na po, 18 years old. So, makukulong na po ako pag pinapagawa niyo ako ng mga charla. Basta 18 years old na po ako. Next. Anong pinakaayaw mo na ugali sa lalaki? Tapos anong pinakagusto mong ugali sa lalaki? So, ang pinakagusto kong, unahin natin yung pinakagusto ko. Yung pinakagusto kong ugali sa isang lalaki is yung effort at saka yung gentleman. Kasi minsan ka na talaga makahanap ng ganyan. Kasi yung ibang lalaki dyan is like, jowa mo lang, okay na, hindi na mag-effort na pahalagahan ka. Kasi it's like, they just wanted to get something from you and they just want to, jowa yun. Pero hindi talaga sila seryoso. Like, you're just part of the collection. So, ganun. Tsaka yung hindi ko gusto is yung masyadong, yes, concern naman tayo ang tao, pero ayoko na masyadong OA na pagkalalaki. Tapos ayoko ng na masyadong maratrat sa salita. Yung ganun. Basta yun. Next question. Lami ko ha, from Apple Hidalgo. Okay, lami ka. Siguro mas lami lang dyan ko. Next question. Wala na. So, shoutout pala kay Therese Espero, kay Darlene Lieda, Sharon Chago, kay Colleen Orongan Vale, kay Jigs Sukgang, kay Jane Josh, kay Chris Kiel Lumawag, kay Chris Ameza Fire, kay Angelo Briones, kay Leon Kenneth Flores, kay Abigail Bermudez, kay Kimberby Anamor, kay Nigel Gaman, kay Leonil Tahirit Laurent, hindi ko na alam, basta Kyrnel, Mark Dave Colotario, kay Harvey Lance Kabakuban, kay John Paul Santiago, kay Bryce Hill Granada, kay Patrick Onairos, kay Matet Rica Plaza Caparoso, and kay Erna Paolo Oclarit. So, hi sa inyo. So, thank you for being my shiny. So, that's it. I already answered your questions na kinoment ko sa aking post. And ngayon, continuous pa rin yung mukbang namin dito. Hindi ako nakapag-focus magkain kasi I focus on answering your questions. At saka yung aking tag-question is Rose Dobrev. So, add mo siya sa Facebook. Charot lang. Single po yan siya. Binibenta ko na po siya sa inyo. 150 lang. So, ayun. I'm going to end this video kasi mag-focus na kami sa kain namin. So, we're gonna give it a thumbs up if you like this video. Don't forget to comment your thoughts, suggestions, or requests, and don't forget to subscribe. So, hope to see you in the next video, mga ka-shinies. Thank you for watching. Bye! Say goodbye then. Bye!